Sanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic na droga nang maiwasan ang komplikasyon at matuto tayo sa tamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito po ay pinatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Dilibo. Kasama po yung ating chairman of the board, isang inventor na si Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe na kasulat sa Mateo, talata 5, kapitulo 6. Mapalad ang mga taong hangad ay matupad ang kalooban ng Diyos, dahil tutulungan sila ng Diyos na matupad iyon. Nakasulat po sa Mateo, talata 5, kapitulo 6. At marapat isabuhay kapanalig sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Ito'y nakasulat sa Mateo, talata 5, kapitulo 6. At marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Dito na naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo itong Saturday University. Itong araw na ito'y napakalagaw ito para sa lahat ho nating mga nagnanaisong makamtan ang malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tamaan ka man ng sakit, maaangkin mo yung kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon, mga kaibigan, ng side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin, kailangan ilagay natin sa ating isip. Ano po yung ating kinakain, ating alamin, may maganda bang kagalingan sa ating pangangatawan, at meron bang maitutulong o hindi ba may matatawag ho natin na kapahamakan na darating sa ating buhay. Yan po ang isa sa mga itinuturo dito sa Doc Alternatibo sa pamagitan ng pagkain ng refined rice. Grabe ho ang tama nyo dyan. Ida-divert lang po natin sa red rice, black rice, brown rice. Wag ho yung mga refined rice kasi nagdudulot ho yan ng matinding constipation. Nahihirapan ho kayong magbawas kasi hindi ho atin alam na ano ang masamang epekto, kaya binibigyan ho natin ng mga solusyon. Ano po yung mga dahilan kung bakit tayo na nagkakasakit.
Ipangalawa, yung sobrang pagkain ng mga refined flour. Yung mga spaghetti salad, macaroni salad, tinapay, lahat ng gawa ho sa white bread. Ito yung tinatawag nating refined flour, mga kaibigan. Hindi naman natin kinukundina na hindi tayo kakain dyan. Kailangan lang po na merong tunay na kaakibat na balancer. Ano ibig sabihin ho yan? Kailangan kung kumain tayo ng mga refined sugar, yung refined rice, refined flour, kailangan balansihin lang po natin. Yung ating rekomendasyon, nandyan yung formula ng Doc Alternatibo sa pamagitan ng pagkain ng prutas, pagkain ng gulay, at saka pag-inom ng mga formula ng Doc Alternatibo. Napakataas po ng fiber, makukuha po yan sa ating Mixten Herbal Coffee, at saka yung ating vitamin B complex, at saka yung Bismilk. Available po yan sa ating mga branches ng Doc Alternatibo. At kailangan at ating masunod yung araw-araw natin na aplikasyon na huwag kong kaligtaan ang pag-inom ng tubig. 2 litro tubig, katumbas po ito ng 8 baso na tubig with fulvic minerals, with itong tinatawag nating magnesium ascorbate, with turmeric powder, with sex solution. Available po yan. At saka lalagyan ho natin ng pulot. Kung meron kayong katas ng kalamansi dyan, hahaluan nyo yung 1 litrong tubig at saka pulot at isi-shake nyo yan at kaagahan, inumin mo yan dahan-dahan habang naglalakad ka. Huwag ka na mag-jogging, lakad lang po. Napaka-tindi po yung kanyang magandang kagalingan sa ating pangangatawan. At saka i-exercise natin. Huwag kong kaligtaan yung inhale, exhale. Napakalaking tulong yon sa ating pangangatawan, mga ka-Doc Alternatibo na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Katunayan, isa na pong membro ang sumunod sa ano yung itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo. Pakinggan po natin yung kanyang salaysay, ano ang ganyang ginawa na nakarecover sa kanyang problema. Narito ang ating panayam sa isaw nating membro. Ma'am, pakisaysay yung kumplitong pangalan po natin. Ako po si Rosario Y. Galiza, nakatira sa Purok Maligaya sa Lakip Kiamba, Sarangani. Ilang taong gulang? 65 years old na ako. Ayan. Anong trabaho noon, ma'am? Retired teacher po. Ayan. Ma'am, pakisaysay daw ano yung nararamdaman mo before ho kayo nagtungo dito sa Doc Alternatibo? Yung before nagtungo ako dito sa Doc Alternatibo, yung heart ko parang hindi ako gaano makahinga. Then tulog ko, hindi ako gaano makatulog sa gabi. Okay. Tapos ang kain ko hindi gaano mas maganda ang pagkain ko. Then laging nagabinhod yung aking mga paa, mga kamay. Oo. Mga ilang taon nyo na ito nararamdaman, ma'am? Almost siguro nung nagaturo ako, Doc, nararamdaman ko na talaga yun. Ayan. Meron ka nang iniinom ng mga synthetic drugs? Mayroon, Doc. May maintenance ako noon. Pero nung sinabi ng kapatid ko na sabi niya mag-Doc Alternatibo ka na lang. So nagpunta ako dito. Yes. Tapos yung nagpa-blood, before nga hindi pa ako nag-Doc Alternatibo, ang mga blood kin ko marami akong red. Hindi maganda? Hindi maganda. So nung ngayon 3 weeks ago na nag-blood chem ako, maganda na ang labas, okay na lahat, wala na yung mga red. Ayan, so magandang resulta, ma'am? Maganda po ang resulta sa Doc Alternativo. Ayan, kumusta yung nahirapan ka maghinga noon? Okay na, saka ang sarap ng tulog ko. Ayan. Yan ang maganda. So, lagi ko na lang hinahanap yung mga binibili ko dito na inumin. Oo, so sa atin pa, ma'am, yung maintenance mo wala na? Wala na, inalis ko na lahat yung maintenance ko. Marami akong hindi na inom. Dahil kung yung iniinom ko na yun noon, iba ang pakiramdam ko.
Ayan. Pero ngayon dito sa Doc Alternativo, maganda ang aking pakiramdam. Ayan. Ma'am, ano yung maging apila nyo sa mga tao nagdadalawang isip pa? Ang gusto ko lang ipaano sa mga nagdadalawang isip, dito na kayo sa Doc Alternativo. Dapat sundin talaga yung formula at number 1 ang ating pagdarasal sa Panginoon. Ayan. Ma'am, pakisaysay uli yung kumplitong pangalan natin. Ako po si Rosario Y. Galiza. Ilang taong gulang? Nagkatira sa Purok Baligaya sa Lakit, Kiamba, Sarangani. Ilang taong gulang? 65 years old, retired teacher. Yan ang pruweba. Doc Alternativo Newscast. Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin dito sa Doc Alternativo, mga kababayan. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Puluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Ang Doc Alternativo bukas sa alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga, napaka-importante na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program, sa Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication sa mga synthetic na drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin CIB. So yun ma'am, di ba nag-undergo ka ng cleansing and vitamin C infusion? Kumusta sa inyo ma'am? Na-stop ba yung maintenance ninyo? Automatic? Opo, ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami pong may heart enlargement ako, ito yung baga ko, marami po talaga. And then sumasakit din yung ulo ko palagi noon. So, in-try namin, yung dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po mahal. Pero pinag-ipunan ko po talaga. Talagang pinag-ipunan ko yun para sabi ko, para naman kumaan. Pakiramdam ko kasi nababalitaan ko yung mga nagpapay-vitamin C. Talagang mga... Wala na yung maintenance. So, in-try ko po talaga. And thank God kasi
nabawasan yung talagang Karamdaman. matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Karton-karton. Ang I-prove nakartis it. nito nakakarating na sa Ilocos Sur, Ilocos Norte. So, nagpapasalamat ako dahil nandyan itong Doc Alternatibo, yung invento ni Doc Ed, at talagang nakakatulong po sa ating lahat. And sana marami pa tayong mahikayat na makijoin sa atin kasi talagang maganda yung mga natural na gamot. Sa ngayon, ito pa rin ang aming mga ginagamit, mga Fulvic, lahat yung mga nandito. Talagang yung toothpaste naman po, yan ginagamit ko din para sa mukha, para sa feminine wash. Ayan, ang dami kong... So yun, ma'am, ano pangalan natin, ma'am, para makilala tayo, edad at taga saan po? Ako po si Teresita Corriñas from Lalo, Bangag Lalo, Cagayan, Baliktad. Ilang taon si ma'am para ma-reveal naman? 50. Ang gamit. Kahit hindi na ako magdadala ng sabon, Yes. basta may toothpaste, yan, nandyan na lahat. Kompleto na, from head to foot na. Ikwapera lang sa shampoo, pero hindi ko pa nasubukan yan. Ayun po. So, maganda po talaga. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isaw nating sumubok sa formula ng Doc Alternatibo. Kanyang naangkin ang kanyang solusyon sa kanyang problema na noon ipabalik-balik sa ospital, pero nang nakarating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose vitamin C IV at hindi na po bumalik sa ospital, naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga tinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose vitamin C IV. Mas mabuti na daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch upang sa loob ng ilang oras inyong napapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang po ang medical record or any laboratory result sa pagdalo ng seminar. Para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na po ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar. November 8, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. November 9, Huwebes sa Legazpi. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oroclete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. November 10, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. November 11, Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. November 14, Martes sa Lopez. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternativo Newscast.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga product ng Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Aking uulitin 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamamaraan pagsagot ng health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Narito yung hotline para sa katanungan, any clarification, 0946-967-3211. Uulitin ko yung number, 0946-967-3211. Magandang araw. Ano po ang dahilan, Doc Ed? Yung grabing pagtibok ng aking puso at ano po ang mairerekomenda mo sa Doc Alternativo? Well, actually, maraming herbs, no? May mga gutukola, mga green tea, malunggay, na nakakatulong sa puso. Rich in magnesium ang mga highly colored, no? Green leafy vegetables, mataas yun as long as walang chemicals. Napakataas ng vitamin C at calcium at magnesium sa mga dahon na yon. Pero temporary ang tulong nito hanggat hindi natanggal yung toxin dahil sa anesthesia or mercury sa ngipin or constipation. Kailangan munang ma-address natin ang root causes para effective po ang absorption ng nutrients sa katawan. Alam niyo po, ang process ng katawan is from mouth, kailangan nguyain, gawing lugaw sa stomach, i-absorb ng small intestine. Sa absorption pa lang sa small intestine, mahalagang tandaan na nandoon ang quality ng pagpasok ng nutrisyon. Kung ang small intestine ay barado na dahil kayo mahilig sa tinapay noon, natumba ng villi, na butas papunta sa bloodstream, nagkakaroon kayo ng deficiency ng supply ng nutrients kahit kumain pa kayo ng marami na mga healthy foods, no? Yung mga nabanggit ko na kanina na rich in calcium, magnesium, vitamin C. So mahalaga po mga kabanalig na tama po ang nasundan. No? You have to really cleanse the system first bago po kayo kumain ng mga gulay at prutas na sa tingin nyo po ay nakakatulong sa inyo. Then you have to inject intravenously sa vitamin C ng dugo para po mas mabilis po ang processing. Dahil sa science nakikita, ang mega dosage ng vitamin C sa dugo ay napakaraming trabaho po ang kanya nagagawa. So, do not deprive yourself with the right level of vitamin C. That is in mega dose. Yan po ang tamang volume na kailangan natin. Ito pa'y isang tanong. Natatakot akong ihinto yung aking drug maintenance. Gusto kong ituloy ang subukan ang formula. Maraming salamat po. Kasi talagang tested and proven by science na talagang mas marami ang side effects kaysa benefits na inyo makukuha. Marami talaga. Kung napapansin ninyo, hindi po humahaba buhay ng mga taong nag-drug maintenance, hypertension, diabetes, sa kanilang hormonal imbalances at maging sa pain relievers or anti-acids o nag-maintain ng sangkatutak na antibiotics or chemicals. So, ibig sabihin, kung merong side effects at mas marami pa ito kaysa gumaling, then that is a signal or a sign that you must think twice about that. Huwag po ninyong hayaan na kayo po'y mabiktima bago po kayo maniniwala. Tulad po ng napakarami, biktima na sila bago po sila naniniwala. So anong nangyari sa kanila? It would be too late for them. Damage already na ang kidney, ang liver. Napakaraming nagsisisi. Kung sana daw, Doc Alternativo, matagal na silang naniwala.
Sabi ko, 10 years na po kami. Sorry nga to kasi nakinig lang po kami hanggang sa bumagsak na katawan namin. So sabi ko, it's the delay that really endangers your life. No, every time kasi na nag-delay ka kahit 1 minuto lang 'yan, pero ang dugo mo binumba na ng puso mo at nakasirculate na ang dugo with toxins. Lahat ng toxins didikit sa cells. Ayun ang delivery method ng ating dugo. Kaya habang natulog ka o nag-delay ka, tinamaan ka na. And without you knowing, malaki po ang nawawala sa iyo kapag tinamaan ka na. Malaki po talaga. I'm telling you, napakalaki. Kung nakikita nyo lang sana yung mga taong nandun sa ICU, nahuli na, nasa bingit na ng kamatayan, miracle na lang kanilang hinihingi, siguro masasabi nyo, dapat nauna sana ako. Kung hindi po kayo sumubok, hindi po kayo excited na unahan ninyo mismo ang deterioration, then yun ang magiging problema. Kaya challenge ko po sa inyo, bago pa po kayo mabiktima ng synthetic drugs o maintenance nito, putulin nyo na ahead of time. Kasi wala talaga magandang ibubunga yan, maliban sa temporary relief ng symptoms. Pero ang total healing wala dyan, nasa natural na pamamaraan. Kung naniniwala kayo sa Doc Alternatibo at naniniwala kayo ang katawan natin ay gawa ng Diyos, natural, then welcome to Doc Alternatibo. Dito po nababagay kayo. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV sa mga tinamaan na komplikasyon dahil marami ng maintenance, medication na droga. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Puluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Marami nang nagsilabasa na herbal ngayon. Merong nanggagaya. Ngunit meron namang may sariling timpla. Pero sa panahon ngayon, kailangan nating makasiguro. Doon na tayo sa subok ng panahon. At marami na ang natulungan. Doc Alternatibo. Subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternatibo Newscast. Boy na mga kaibigan, masakit man ang pamaalam pero kinapos po tayo ng oras hanggang sa susunod na presentasyon ng ating programang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, kasama po yung ating chairman of the board, isang inventor Magdalena Ning Dilibo. Ako po ang inyong kaagapay, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw at mabuhay ho kayo. Doc Alternatibo Newscast. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko.
Kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pack. Fresh? 1 kilo ng Enertone? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaprikon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa.